Kaya yun na guys, ito na lahat yung nagawa ko guys kanina. Ito na lahat ng atong kamuti cheese, ano ba yan, kamuti turon rolls. Kaya kain na. Meron tayong kamuti. Meron din tayong chocolate. Wala kasing walang ube, kaya chocolate na lang yung binili ko. Tapos may tira akong cheese yung ginawa ko nung nakaraan na kamuti roll. Ngayon kamuti uli. At saka meron tayong ang tawag nito. Wrapper pala, wrapper. Lumpia wrapper. Kaya gagawa tayo ng kamuti turon. Ito, hugasan natin yung kamuti natin. Tapos, babalatan pa natin to eh. Babalatan na natin ng ating kamuti. Ito na guys, hinihiwa-hiwa na natin ang ating kamuti. Para madali lang siyang malambot kung maliit na siya. Yan guys, ito na lahat guys. Hugasan na natin. Hugasan natin guys. Actually guys, hugasan ko na to kanina. Hugasan ko lang ulit. Para malinis siyang makuha na niya. Parang buhangin ba? Parang wala talagang matitirang buhangin. Yan. Kaya sabuan natin konti guys. Yan, sinasabawan na natin ang ating kamote. Ngayon guys, salang na natin guys. Sindihan na natin guys ang ating mahiwagang kalan. Antayin natin guys na lumambot guys. Babalikan natin guys. Luto na yung ating kamote guys. Malambot na siya. Ato na isalin sa plato guys. Kasi para durog-durogin natin. Ito na guys, kukunin na natin. May maalala ako nito guys. Kasi dati maliit pa kami sa amin sa probinsya. Lagi kami walang bigas. Ito ang lagi namin kinakain. Babalatan tapos ilagay sa kaldero. Ang tawag sa amin ito ay lunaw. Lunaw natin kamuti. Tapos pagkatapos ito na almusal namin, hapunan, pati yung sabaw. Makahilak mabuta ni guys. Yung makahinamdan ta sa atong kaagi. Sa kapobrehon ba? Pobre man kami karon guys, pero mas grabe yung kapobre sa una. Takpan natin yung sabaw guys kasi inumin ko yan mamaya. Ngayon guys, durog-durogin natin guys yung kamuti. Kasi ang init. Ang init pala siya guys Sarap. Gawa na natin yung atong turon guys. Try nyo to guys, pang merienda. Pwede din to pang business. Durog na si kamuti guys. Lagyan natin ng konting asukal guys. Tapos ngayon lagyan na natin na itong flavor. Chocolate. Yan. Sarap guys chocolate. Tika lang guys, yung maliit na butas. Maliit na butas, lumalaki, konting kusot, grabe. So guys, yung hinahalo natin ang atong kamuti guys. Ay, tugtog pa ba naman, baka ayan, okay na guys. Ato na ni siyang ibalot guys sa atong mahiwagang wrapper guys. Ayan guys. Umpisa na natin ang ating kamote turon. Kamote turon cheese. At lagyan natin cheese sa gitna. Ayan. Ang sarap. Tupiin natin guys, tupiin natin sa gilid para hindi siya manglusot ba. Ayan, o diba guys?
Ayan. Guys, ito na yung nagawa natin guys sa ating kamote turon. Kaya isasalang na natin guys. Mainit na yung mantika guys. Mainit na. Isasalang na natin. Pinaalan natin yung apoy guys. Medyo para hindi siya agad mapaig ba. Sobrang init ng mantika. Yay! Ayan na guys. Meron na tayong nag-brown na. Yan na natin to is kauno na nato ni nag-brown na. Ayan guys, luto na yung atong kamote turon roll. Lagyan natin ng toppings guys. Ayan. Yummy. Ha? No, sa video yan. Ikaw talaga. Saman ka eh. Kaya ayan na guys. Oh. Yan, napakainit guys. Sobra. Basta ba ning ano nito? Yung anggulo. Di makuha ang anggulo. Ayan. Ikot lang. Ikot. Ayan. Titikman natin ang atong kamote turon rolls. Ang sarap. Pang-merinda. Pwede pang negosyo. Sarap talaga lasa.